Tira. Sentado. Sentado. Para ilan lang nilagay mo? Buti, hindi, dalawa ang lagay mo. Ako isa. Papa D, ang 8 times world champion sa sports fishing, taking his aim. Nag-aim po si Papa D, and then he goes. Ang layo, ang layo. Makakahuli po siya ng pating. Lalabas po ang napakalaking pating mamaya-maya. Sinisipat-sipat pa niya kung paano niya haatakin. Papa D in action. Ladies and gentlemen, all you spectators out there, ayan po ang ating expert angler from the city of Cardiff. Ayan po mga kaibigan, si Mr. Darius Tenorio, ang batikang mangangawil ng Batangas. Nandito po tayo ngayon sa napakagandang baybayin ng Makalipad oh. po mga kaibigan. At nandito po tayo sa baybaying dagat ng baybagang dalampasigan ng Torquay. At makikita po natin na nangangawil at nagpipishing yung ating mga kapatid. Tayo. Wala na no? Bye Miss American. Ganda po. Kailangan makabatsi na ako pa.